guys. Ayan, kung nakikita nyo, naka-styro yung gilid-gilid. And, so, hindi ko alam kung binuksan na ito ng husband ko. Hello guys! Welcome again to my channel. And welcome back to my channel sa mga dati ko pang supporters. So in this video guys, mag-unbox tayo. So nakita niyo naman, may malaki akong box dito sa gilid. So medyo formal tayo ngayon kasi kakatapos ko lang magklase. Pero hindi ako magpe-present. Mag-unbox lang tayo. Okay guys, so if you are familiar about Purifier filter, water filter, mga ganon. So, nag-decide kaming bumili ng Purifier filter para diretso na yung iniinom naming tubig. Kasi, so alam mo kung kailan papalitan yung filter na yan. So, ayun na siya guys. So, eto siya. Yung brand niya is Gibon. So, ayan siya guys. Gibon. And nakalagay dyan is drinking, make tea, hot pot, how to cook, boil, soup, wash, gargle. Okay, so, siya guys, wala na natin yung pag-unbox. Huwag na natin patagalin pa. Ayan. Bigat pa naman na ito guys. So, ayan siya. Ayan, may una siyang box. Hindi ko alam para sa... ayan. So, yung parang faucet niya. Ayan. So, ito yun. Yung doon, yung tubig. And, meron siyang tilon. Anong tawag na ito eh? Basta, yung nilalagay sa gripo. So, ayan. Yung parang gripo niya. So, yan yung laman sa isang box niya. So, eto. Hindi ko alam para sa ito. Please read the instruction manual carefully before using it. Ayan. So, may mga screw, something. So, nag-iba na yung color. Ayan. Hindi ko alam para sa ito, honestly. Pero for sure, magagamit siguro ito pagkabit. And now, let's go to the next. Ayan na siya, guys. Ayan, kung nakikita nyo, naka-styro yung gilid-gilid. And, laki niya ba? Paano ko ba itong tanggalin? Oh my gosh. So, meron din pala siyang wire. Ay, wire? Ano tawag ito? Tubo na maliit. Ayan. Okay, guys. So, ayan na siya. Ayan, nag-call for help ako. So, tinuruan ako kung paano buksan. So, gaganon lang daw siya. Yeah, guys. Gaganon lang daw siya. Ilahin mo daw. Mabigat kasi. So, ilahin daw siya. Yun guys. So, 3. Tamahan pa yung bangko. So, ayan na siya guys. Buksan ko na siya ng maayos. And, so guys, eto na siya. Ito sa inyo. Ayan. Ayan, para siyang speaker na malaki. And, ayun, may PC1, CB, UF-5. So, ayun guys. So, ito na siya guys. And, ang laki niya. Ayun. Malaki pa siya sa akin. And, tanggalin natin guys. So, ayun siya. Hindi ko alam kung parang Japanese brand na to or
China brand. Ayan. So, ayun, may nakalagay siya. Parang siyang speaker na malaki. Guys, mabigat siya. Ayan, kaya kailangan siyang ilapag dito. So, ayan. So, may label siya. Hindi ko kung touchscreen ba siya. Basta yun. And dito siguro yung kabitan. Ayan, kabitan daw. So, ayan. Oh my God. So, ayan siya. So, and meron siyang ano sa likod. Ang tawag nun, para ihang mo siya kung saan mo siya i-clip. Nahang. Ayan. And, ayan siya guys. Tumutunog siya. Ayan ba yun? So, naka-styro talaga. And, in-order namin siya sa Shopee, as usual. Sa Shopee. Hindi ako endorser ng Shopee. So, ayun, kasi nga, hindi na namin matake yung, matake daw. Hindi na namin ano yung tubig na binibilhan namin kasi yun nga, parang nung una, may dumi, tas yung pangalawa, yung galon na ginamit. So, parang, diba, binabayaran mo yun. So, kaya, nag-decide na lang kami na bumili ng ganito. And, hopefully, pag nakabit na siya, isasama ko na lang siya sa video. Okay, so, ayun na siya guys. Medyo mabigat. Mabigat siya, hindi siya medyo mabigat siya. And, ayun, pa siyang speaker. And, yun pala guys, yung, eto palang yung parang ink. Ayan, yung parang ink daw, ano daw to, tester daw ng tubig. So, hindi ko alam kung paano siya gamitin. So, yun guys, mga details na lang siguro ilalagay ko na lang. So, ayun na siya guys, ito na yung bago naming filter, water purifier filters. So guys, ito pala is 5-stage direct drinking water purifier filter. So, ayan. So, 5 stages daw yun. So, ayun. So, sa mga gustong bumili neto, so far naman, okay naman siya. Safe yung item. Naka-styro. And naka-bubble wrap pa to ang alam ko. So, tinanggal na lang siya sa box. And, ayun. So, kakabit na to by tomorrow. Or, ayan siya guys. So, meron kami bagong purifier filter. Thank you so much guys for watching this video. And please don't forget to click like, share, and subscribe. So, thank you and goodbye.